So yun, magandang gabi mga idol, no? Ngayong gabi, babiyahe tayo papunta ng Pangasinan. Alas 8 na, mag-alas 8, 7:56. Antay lang natin si Mrs. dito paglabas sa 7-Eleven. Bali dito lang to, malapit sa bahay. Dito tayo magsisimula sa Alabang, Muntinlupa. Papuntahan Pangasinan, Aguilar, Pangasinan. So makikipiesta tayo doon, mga idol. Kasama si Mrs. at saka yung mga kamag-anak niya, sila tita, at si tito. Bali sila tita at saka si tito, may dalang sasakyan. Masikip na ron, kaya magmumotor na lang tayo. Sama si Mrs. So, antayin lang natin si Mrs. mga idol, no? So, expect na lang din natin na medyo madilim ang magiging kuha natin kasi nga, night ride tayo. So, yun, mga idol, alis na tayo. Dire-diretso tayo na ito hanggang sa may Petron, EDSA. Dahil doon tayo magpapagas. One bar lang kasi tayo. So, let's go, mga idol. So yun, mga idol, na dito tayo sa may Magallanes. Bali mag-e-EDSA tayo, hindi natin susundin yung tinuturo ni Google. EDSA ang dadaanan natin dahil dito tayo magpapagas sa may Petron sa EDSA. So mamaya na lang ulit mga idol, na pagka nandun na tayo sa may gasolinahan sa Petron. Uy. Turn left onto Harbour. Pula. Full tank. So yung mga idol, na napagpagas na tayo rito sa sa Estrella, Petron Estrella, sa may EDSA. Kasi na siguro ito mga idol sa full tank hanggang Aguilar na to, Pangasinan. Pero tingnan natin. Kasi depende pa rin yung mga idol sa arangkada ng motor at sa bilis ng pagpapatakbo ng driver. So let's go mga idol, dire-diretso na tayo. Sunod na hinto natin ito, baka giginto Bulacan na sa tambayan natin. Paglagpas na Cloverleaf na maliit, so may giginto. So let's go mga idol, dire-diretso yung biyahe na to. So mga idol, no, dito na tayo sa pinakasentro ng Valenzuela. Ito na yung pinaka-plaza nila, People's Park, Valenzuela. So mga idol, no, andito na tayo sa may Marilao, Bulacan. Pasensya nyo na idol kung bakit madilim. Dahil night ride tayo, pauwi ng Pangasinan.
So mga idol na malolos na tayo. Lolos, sinakan. Ayun, tambay ulit tayo dito mga idol sa Bukngat. Ayun ulit. Okay. Wait lang. Yun. Yun. Nag-produce muna tayo mga idol. So, let's go mga idol, no? Diretso na ulit tayo. So, nahinto natin to sa may ano na, gasoline station para mag-CR. So, maghahanap tayo ng Shell para sa CR stop. Dahil mas maganda ang CR ng Shell, panlinis. So, let's go mga idol. So, boundary na tayo ng Malolos, no? Boundary ng Malolos at saka ng Giginto. So yung mga idol, no, simula sa pagpapagas natin sa may Petron, sa may EDSA, full bar pa rin or full tank pa rin yung nakalagay dito sa ano natin. So odometer natin, nasa baba ng odometer. So 6 bar pa rin, full bar. Simula EDSA hanggang dito sa may Malolos. Parang halos wala pa ata nababawas. Or kunti pa lang nababawas. Kaya mga idol, no, stop over muna tayo dyan sa may Shell. CR brake lang, CR brake. So CR muna tayo dito mga idol sa may Shell, Malolos.
Yung mga idol, ito tayo. Dire-diretso na tayo nito. Depende na lang kung saan magpapahinto ulit si Mrs. kung saan tayo magpapahinga. Pagka sinabi niyang papahinga. So, let's go mga idol. Bakbak na ulit tayo nito. So, dire-diretso na yung mga idol to. Dahil lampun-lampun na lang naman na matak-matak na lang. Hindi na tayo nagkapote. Dahil baka area-area lang ulit itong ulan na to. Yung mga ito lang dito natin sa may Pagalakan. Pagalakan, Pampanga. Banban na tayo. Bamban Tarlac. So yun mga idol, no, another CR break muna tayo dito sa may Tarlac City. CR break muna, CR break. So let's go mga idol, no. Biyahe na ulit tayo. Tapos tayo magpahinga rito sa ano, Shell, Kapas, Tarlac. Moving off the highway. Mga idol, no, Santa Ignacia na tayo. Santa Ignacia, Tarlac. Ito ang kagandahan mga idol kapag ka night trip ka.
Napakaluwag ng kalsada. Kahit magwalwal ka ng takbo. Siyempre, ingat ka pa rin sa mga tumatawid na aso. Bukod pa doon sa mga tumatawid bigla ng mga sasakyan. So, nandito pa rin tayo mga idol sa Santa Ignacia, no? So mga idol, Kamilig na tayo. Kakalagpas lang natin sa arko ng Kamilig. Malapit-lapit na to. At kapag may nakita tayong gasoline station, magpapagas na rin tayo mga idol. Dahil nagbiblink na yung gasolina natin. Yun, gasolinahan mga idol. Sana bukas tong Petron. XCS, full tank. So mga idol, no, biyahe na ulit tayo. Dire-diretso na tayo na ito. Wala tayong pahinga, wala tayong stopover. So let's go mga idol. Kunti na lang, nandun tayo sa pinakabayan ng Kamiling. So mga idol, na nandito sa pinakabayan ng Kamiling. Sunod na ito, mga tarim na. So mga idol, na San Clemente na tayo.
Yung mga idol, no, sobrang lapit na natin kila misis. Papasok na tayo sa kanila. So, konting piga na lang ng mga idol. Punta na tayo sa bahay. Bahay nila misis. So yun mga idol, no, andito na tayo. Maraming salamat sa pagsubaybay, panonood, at pagsuporta sa aking page, sa aking YouTube. Shoutout sa lahat ng mga subscriber ko mga idol. Hanggang dito na lang tayo mga idol. Pagpasensyahan nyo na kung bakit madilim. Dahil gabi tayo bumiyahe mga idol. So night ride tayo palagi. Madalas talaga tayo night ride. Daming aso mga idol, no. So hanggang dito na lang, no. Time check tayo. 1:46.